guys! Good morning! Welcome back to my YouTube channel. So, ngayon guys, kagising ko lang. Ang aga ko nagising kasi dumating yung aking order sa Lazada. So, ito yung content ko ngayon guys is mag-unboxing uli si host. Ayan. So, bago ko umpisahan guys, ayan, pasok muna intro. So guys, ito na yung in-order ko sa Lazada. Ayan. Ano siya guys? Lamisa. Ito yung in-order ko sa Lazada. Buksan muna natin guys para makita natin. So, hindi ko ma-promise guys na ma-perfect ko yung pag-assemble kasi hindi talaga ako matalino sa pag mga assemble. So guys, buksan lang natin para makita. So yun guys, buksan na natin guys. Ayan. Grabe ka active. So, matagal ko lang in-order to guys. Simulan dumating ako. Ngayon lang dumating. Tapos maaga pa dumating. Aga ko nagising. Hindi ako sanay gising ng maaga. So, yun guys. Maaga ko nagising ngayon kasi aga tumawag. Bis patutulog pa sana ako. Gusto ko kasi to guys. Kasi nga, kahit kahit saglit lang ako dito, 1 month lang. Gusto ko kasi comfortably ako sa pagla-live. Magagamit ko naman din to guys pag uwi ko mag-live ulit. At saka guys magamit ng mga kids ko to, mag-aaral sila. Kasi diba pa ngayon, module, online class. So magagamit pa rin nila. So may silbi pa rin. O diba? Akala ko guys hindi na talaga dating to. Kasi in-order ko to noong yata. 10? 9 ata? 9? Tapos ang pizza na ngayon. Ang pizza na ba ngayon? 15, guys, diba? Kasi sabi nila 3 days lang. Kaya ayan, in-expect ko talaga hindi na darating. Kaya hindi ko na pinapalook up. Kasi alam guys, pag may in-order ako kasi hindi na darating. Hindi ko alam guys kung maano ko talaga agad ma-assemble ko to kasi patulong tayo. Call a friend. Ayan guys, aray. So, yun guys, madali lang pala ito assemble guys. Ayan. Tapos ito. Ay, madali lang siya assemble guys. Assemble yan. Tapos, ito buksan natin. Natin guys. Maliit lang pala siya guys. Kala ko talaga hindi na darating. Ang lamig, nabuo ako guys. Ano to siya guys, bakal ata. Hindi ko kasi masyado tinitigan. Kasi minsan di ba guys, pag magaling sa online, in-expect natin yung nakikita natin sa picture. Pero sa personal hindi. Kaya tingnan natin. Guys, nabili kasi dito. Ako kasi nabilis lang ako ubuhin pag panahon. Ang tawag nito. Ay, meron pa. Grabe. Tip na tip. Ayan. Ay. Pilagisa naman ako guys. Maliit lang siya guys. Ayan. So, simple muna natin guys, saglit lang. Dali pala, kaya ko pala. Ayun. So, ganyan lang pala siya guys. Ayan. Tapos, ipapatong lang pala to. Ganito lang pala kasimple. So yun guys, ganyan. So guys, ayan, assemble ko na. Madali lang pala assemble.
So, ayan. Pwede na pala ako mag-live dito. Sa taas to, guys. Sa taas ng bayan. Ayun. Guys, okay na. So, bago ko inang video na to, siyempre papasalamat ako sa inyong lahat, viewers, members, supporters, thank you. Ayan guys, abangan nyo lang yung live ko guys kasi busy na naman ako uli. So, sa lahat na walang sawang support aking channel, sa nag-aabang, sa nagmamahal kay host, maraming salamat sa inyo. Team Charot, maraming salamat. And guys, thank you for watching. Bye!